Okay, welcome to my channel everyone. Um, Ngayon, i-record natin yung lecture for the introduction for developmental psychology. So, yun yung ating subject na may code na BPSY 65. So, itong recording na ito ay as a supplement for the uploaded presentation in your CVSU e-learning accounts. And also, I have uploaded several handouts and other readings for your perusal. So, ayan. So, let's start. So, human development. Ano nga ba yung human development? So, pag sinabi nating development, it involves growth and also development. No, pag sinabi kasing growth, ito yung lumalaki, dumadami, tumataas, di ba? So, it can be quantified kapag sinabi natin growth. However, when we say development, it involves change. No, merong nagbabago, merong minomodify. Okay? So, let's go to another slide. Ayan, ano nga ba ang human development? This is the multidisciplinary study of how people change and how they remain the same over time. So, merong mga aspects sa ating sarili na nagbabago at meron din namang nananatili. So, pwede niyo i-comment, no, kung ano yung mga, sa tingin niyo, mga bagay at mga aspects ng ating sarili na nagbabago habang tayo ay lumalaki at ano naman yung mga nananatili, no, or they remain the same over time. So, makikita niyo dito sa picture, no, yung mga changes in body form and proportion. Ayan. So, kitang-kita naman na hindi pa talaga proportionally balance yung body natin when we were fetus. And then, malaki yung kanyang head kung mapapansin nyo. And even the newborn, no, yung infant, mas maliit yung kanyang body compared sa head. And habang lumalaki, nagiging mas proportion or balance yung ating body parts. Ayan. Okay. Next is lifespan perspective. Dito, tinitingnan natin yung human development sa pag-aaral ng buong lifespan from birth until death. So maraming dimension ito, maraming factors to consider in studying the lifespan. Okay? So sabi dito, aging is a lifelong process of growing up and growing old, beginning with conception and ending with death. So hindi natatapos dun sa infancy yung development, kundi ito ay nagko-continue hanggang sa pagtanda and even to death. Yan. So, in order for us to understand a specific period, importante na maunawaan, maintindihan yung mga pagbabago na nangyari doon sa past, present, para mas maintindihan din yung future. So, connected siya. Yung past self mo, present self mo, and then yung future self mo. They are all connected. Okay? So, meron ditong mga iba't ibang aspect to consider in to view the lifespan development. Number one dyan ay yung plasticity, no? Development is plastic, sabihin malleable, we are prone to change, we can be modified. Multidirectionality, so some aspects decline and some grow. No? So kung may growth, may decline, may growth. May kumbaga may start, may end, di ba? May beginning, may ending. And then historical context, it refers to the ano nga ba yung generation. No? Kumbaga meron din kasing influence kung anong generation ka belong. Like for example, if you were born um, after the World War II, di ba? Ang tawag sa kanila yung mga baby boomers. So yung mga baby boomers na yun, meron silang specific na characteristics, no? Compared sa mga millennials ngayon, no? And of course, iba rin yung mga Gen Zs. Ayan. And then, multiple causation, it refers to the different aspects na or factors that we can consider like
dimensions, biological, psychological, socio-emotional, no, cognitive, ayan, para mas maunawaan yung development ng isang tao. Hindi kasi po pwede na sa isang factor ka lang magre-rely ng explanation na, kaya siya ganyan kasi namana niya yan, trait niya yan, nasa genes niya yan. Oo, tama din naman yun, pero iko-consider din natin yung possibility na half-half, no? Partial. Siguro partially, it can be caused by genetic, can be caused by uh, the brain, di ba? Pero partially, it can be caused by other factors like emotional factors, di ba? Baka naman meron siyang trait or I mean, difficult for her to regulate no yung kanyang emotions kaya siya ganun. So marami, multiple causation. Okay, so eto yun, naka-define naman dito and it can be also found in yung presentation slides in the CBSE Learning platform. Okay, so let's move on. Yeah, these are the 3 types of influences, okay, according to the lifespan perspective again. So meron tayong tatlo, normative, age-graded, normative, history-graded, and non-normative life events. So pag sinabi natin normative, it means normal, no? Ibig sabihin, it happens to average number of population. So merong age-graded at merong history-graded. Pag sinabing age-graded, may mga pangyayari sa buhay na similar sa parehong age. For example, puberty. Diba, ang puberty, nangyayari siya in similar ages, di ba? Siguro mga between 11, 12, ganyan, to 15, di ba? Oo, it varies, pero iisa yung mga pinagdadaanan nila. So, normative age graded yon. Menopause, di ba? Kadalasan, ang menopause, nangyayari siya kapag ang edad mo ay mga nasa, let's say, 50s, di ba? Or 45, early 50s, ganyan, to mid-50s. Wala namang nagme-menopause ng, let's say, um, 20s or 25, di ba? So, normative age graded. Okay? And then, pag sinabi namang history graded, so ito yung kaninang sinasabi ko, yung sa generation. No? Yung mga tao na uh, they belong to the same historical context, no? Halimbawa, nabuhay ka nung panahon ng people power, nung time na yon, kolehiyo ka na, and then sumasali ka sa mga rally, um, sa mga pag-aalsa, di ba? So, ibig sabihin, yung mga tao na nandun, yung mga nakaranas nung people power revolution during nung time pa ni Corazon Aquino, masasabi natin na yung mga experience nila na kaya sila ganito ngayon is because dahil doon sa historical event na yun na nangyari sa buhay nila. Nung buhay sila, nung time na yun. So, normative history graded. Tulad ngayon, itong pandemic, COVID-19. So, we are all affected by this um, actually historical din ito kasi nga masyadong malaki yung kanyang effect, no? Not only physically but also mentally, emotionally, di ba? And socially and economically actually. So ito, pagdating ng mga siguro 20 years from now, pag naikwento na natin siya sa ating mga next generation, so isa yung ating mga experiences. So meron yung influence sa kung paano tayo mabubuhay pa sa mga susunod na panahon. And pag sinabi naman nating non-normative, ito yung mga individual na mga experiences according dun sa event na-experience nila. For example, pregnancy. Pregnancy is a life event, pero depende yung kanyang effect kung nasan ka ng period of development. Like for example, iba yung experience ng
ng isang teenager o adolescent na nabuntis kaysa dun sa experience ng pagbubuntis ng isang 35 years old, no? Na matagal na niyang inaantay yung pagbubuntis. So, kung yung 35 ay tuwang-tuwa siya kasi sa wakas magkakaroon na siya ng baby, anak, pero dun sa isang teenager na high school student, hindi siya matutuwa, di ba? So, magkaiba. Non-normative, unusual occurrences that have a major impact on an individual's life. Okay, so ito yung mga terminologies that will refer to a specific range of ages. So, we have newborn, infant, toddler. So, ito yung mga tawag dun sa particular period of development. So, pag bagong panganak, newborn, di ba, kapag medyo 1 month na, infant na siya, baby, di ba, sa layman's term. Toddler, ito na yung mga naglalakad-lakad na ng kaunti, di ba? Ibig sabihin kasi ng toddling ay small steps. So, kaya tinawag siyang toddler kasi nag-start pa lang siya no maglakad. Preschooler, di ba? Ang tawag dun sa mga early childhood natin, di ba? Preschool kasi pre means before schooling. So, ibig sabihin ito yung mga nasa nursery, kinder, preparatory period. And school age, ito na yung elementary from grade 1 to grade 6. Yan. O yung mga nasa middle and late childhood, di ba? Adolescent, yung tawag naman sa mga teenager na nasa adolescence period. Yan. 12 to 20. Once na nag-kick in na yung puberty, ang tawag na natin doon ay adolescence period. Yung tao, tinatawag nating adolescent. Pwede ring adolescent. It's up to you how to pronounce it. Young adult, 20 years to 40 years. Ayan. In some books, early adult yung tawag. Young adult, early adult, pareho lang yun. Middle-aged adult, ito na yung middle adulthood. Mga midlifers, yan. Nagkakaroon ulit ng transition sa age niyan. And then we have late adulthood. Yan. So, yung ating mga young old adult and the old adults. Kasi hinati kasi siya sa dalawa, yung late adulthood. Why? Because ito na kasi yung longest span across the lifespan, the longest age, no? Kasi the limit here will be death, no? Yun na yung hangganan. So, hanggang kung kaya mong mabuhay hanggang sa kung anong age, yun yung late adulthood stage. So, yung young adult, ito yung mga independent, kaya pa nila, self-care. They can live their life without assistance. While the older adult or old adult, these are the ones who need assistance na. In terms of self-care, di ba, may mga caregiver na sila. Yan. Some of them are in the nursing homes already. Yan. So, ito na yung mga periods of development. So, we go to, okay, first, prenatal period. Ito yung conception to birth. So, isa-isahin natin to no, as we go along to this course. So, mag-start tayo syempre sa prenatal. No? After nitong introduction, ito yung medyo mahaba din na topic, the prenatal period. It starts from the fertilization of the sperm and the egg, and then to birth. So, once na lumabas na yung baby, pinanganak na siya, then it will be called, and we will turn to infancy na. So, infancy period is from birth to 18 to 24 months or 2 years old. Yan. Early childhood, yan, 3 to 5 years old. So, yung mga preschoolers, diba kanina? Middle and late childhood, yung ating mga school-age children, 6 to 10 to 11 years old. Adolescents, ayan. So, ito yung mga teenager. So, karamihan sa inyo, I think, I belong to this period, no? Yan. So, hanggang 21 yan. Adolescents. Young adulthood, some of you can be considered as young adults, especially if you are now independent living, no, away from your family, from your parents. You have your own work. You have your own household. So, pwede ma-consider na uh, young adult. Yan, 20s and 30s.
else? Middle adulthood. So, ito naman yung 40s and 50s, yung ating mga midlifers. Late adulthood, yan, mga lola't lola, 60s and 70s. Okay, so meron ding tinatawag na 4 ages. First age, ito yung kabataan, childhood and adolescence. So dito, usually, maraming changes, of course, maraming changes, adjustments, pero hindi pa siya gano'n ka-stable. So ito yung mga tinatawag nating early experiences, the childhood and adolescence. Second age, prime adulthood. So ito na yung young and middle, 20 to 59. And then third and fourth age. So sinasabi dito sa pananaw na to, sa 4 ages, yung third and fourth daw, yun daw yung pinaka parang peak of development. Kasi they are in their prime of their life, no? Uh, they are more healthier than the first 2 ages. Kasi ibig sabihin no, nakarating ka doon sa ganong age, it means you survive, di ba? It means you're healthy, you're capable of surviving, di ba? So, yun yung sa 4 ages. And then, we have 3 developmental patterns of aging, normal, pathological, and successful. Dito, paano nga ba dinidescribe yung pagtanda? So, meron namang normal na sinasabi. Normal aging, sabihin, yung young adult, middle adult, yun yung peak. Then, unti-unti, syempre, nagkakaroon na ng pag-decline pagdating sa older adult, na kung saan nagkakaroon ng mga sakit, 'di ba? Normal naman na makalimot, 'di ba, nagiging makakalimutin, humihina, 'di ba? Nagkakasakit, nagkakaroon ng mga diabetes, kung ano-ano pa na normal naman, normal aging. Kumbaga, hindi naman siya gano'n kagrabe. 'Pag sinabi kasing pathological, ang kaibahan nito dun sa normal is sa pathological, nagkakaroon ng disorder. Like for example, normal naman na maging makakalimutin yung matatanda sa normal aging. Pero kapag ito ay naging o na-develop sa Alzheimer's disease or mild neurocognitive disorder, that is pathological. Kasi nga, yun na nga, the word itself, pathological. And successful, ito yung siyempre ito yung gusto natin 'no, na kung saan, nagkakaroon pa rin naman ng sakit but napo-prolong niya, kumbaga delayed 'no, delayed yung pagtanda niya. Kumbaga sa normal aging, let's say mga 60s dun na nagkakaroon ng mga symptoms, signs 'no na, tumatanda ka na. Sa successful aging, siguro mga 80s pa lang, saka pa lang niya nararanasan yung nararanasan ng nasa normal aging. Ayan. So, conceptions of age. So, merong 4 na konsepto kung paano natin i-describe ang edad. So, we have chronological, biological, psychological, and social. Chrono means yun yung time that elapsed, di ba, since birth. So if like for me, for example, I was born in 1984 and then ngayon 2020 na, so how old I am, compute nyo. Biological, ito yung in terms of your health, your functioning ng mga vital organs mo. Kasi kahit na sabihin natin 20 years old ka pa lang, bata pa yun, di ba? Pero yung functioning ng liver mo, ng heart mo, ng lungs mo, ay parang katumbas o katulad ng nasa 60s na o 70s. Ibig sabihin, mas longer to live kung no, you will live longer if you are healthy biologically, di ba? Kumbaga, mas bata ka kaysa sa edad mo, parang gano'n, no? Biological age. Ayan. Psychological age, ito naman yung adaptive capacities mo. For example, in terms of emotional, in terms of psychological. So, kung kaya mong i-handle yung emotions mo, na hindi ka agad-agad bumibigay sa mga problema, di ba? Oo, may stress, pero mas nakakaya mo siyang i-handle, nakakapag-cope up ka, mas they also live longer rather than those who are unstable, di ba, emotionally or
uh, those who suffer from psychological disorders perhaps, 'di ba? Halimbawa may depression ka, bipolar ka, suicidal, 'di ba? So ibig sabihin mas prone sila sa death compared dun sa mga psychologically, stable 'no. Kumbaga adaptive, may adaptive capacity, ibig sabihin kaya mong mag-adjust sa anumang stressful na situation. So kapag hindi ka maka-adjust dun sa isang stressful situation, more likely na mas maglilig ito sa chronic or worse death, di ba? And then, pag sinabi namang social age, ito yung connectedness with others. And the social roles individuals adapt. So, sabi dito, may mga pag-aaral na nasabi nila, the more na you're connected with others, no, you have more social relationships, no, sabihin, intact ka sa family, may connection ka sa family mo, may asawa ka, may mga anak ka, and then you have your social life outside the family, di ba? Mga amiga, ano ba? Or mga best friends, peers, mas tumatagal ba yung buhay. No, they are more likely to live longer rather than those who live alone, no? Who live who live alone, yung mga nag-iisa lang sa buhay. So, yan yung conceptions of age. Kaya hindi mo masasabi na ito yung edad mo, chronological age mo, let's say for example, you are already 40 years old, pero it depends pa rin, no? Kung biologically ba, talaga bang 40 ka, masasabing yung vital organs mo ay swak sa pagiging 40 years old? Psychologically ba, matured ka na ba, stable ba, o medyo isip bata ka pa kahit 40 ka na, di ba? And then social, kung ano ba, settled ka na ba, you have your own family, meron ka pa rin contact sa mga friends, no? And other workmates, ayan. So, it depends. Okay. So, dito, I would like you to, kasi merong study, no? Yung age and happiness kino-connect. Sino ba yung mas masaya? Ano ba yung masayang age? Um, 'Pag bata ba mas masaya, 'pag matanda na, 'di ba? Nung bata tayo gusto natin tumanda agad, kasi akala natin okay yung pagiging adult. Marami na tayong puwedeng gawin 'no, we can be independent, autonomous, ganyan. Pero ngayong matanda na tayo, masaya ba tayo? Okey ba tayo? Totoo ba na masaya kapag mas matanda ka o mas masaya kapag bata? So eto yung mga, may study na ginawa 'no. So depende, hindi connected 'no, yung age sa happiness. It depends on how satisfied you are, 'no, how contented you are, yun. Content ka ba sa buhay mo? Okay, so which of these individuals is likely to be the happiest and to report the highest level of psychological well-being? So, meron ditong scale. I want you to try to rate yourself according to this scale. So, we have 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7 strongly agree, and then 1 strongly disagree. So, how satisfied am I with my life? So, yan. And then, ito yung mga questions. So, we have only 5 questions to answer. And so, number 1, in most ways, my life is close to my ideal. So, 7, balikan natin yun. Strongly agree, slightly agree, neither agree nor disagree, slightly disagree, strongly disagree. The conditions of my life are excellent. I am satisfied with my life. And what else? So far, I have gotten the important things I want in life. And number 5, if I could live my life over, I would change almost nothing. So, kung ano man yung mga responses ninyo dito sa scale na to, i-add nyo lang. So, total, sum it up, and then you get the total score. Ayan. And here is the scoring. So, if your score is falls in 31 to 35, then you're extremely satisfied. 26 to 30, satisfied. 21 to 25, slightly satisfied.
20 neutral, 15 to 19 slightly dissatisfied, 10 to 14 dissatisfied, and 5 to 9 extremely dissatisfied. Okay, eto naman, punta tayo sa mga issues and characteristics of human development. So maraming mga debate, no? Ano ba talaga? Ano ba talaga yung makaka-influence sa development? Yan. So merong 4 na usapin o mga issue. Nature, nurture, stability, change, no? Continuity, discontinuity, universal, and context. So isa-isahin natin yan. Sa nature nurture, ito yung, pag sinabi nating nature, it refers to the hereditary, genetics, biological, di ba, the brain, yan. So nature, unique tayo siya kasi iba-iba naman yung ating mga biological makeup, di ba? Iba-iba yung ating, kung paano tayo, what are we composed of, di ba? Yung ating genes, DNA, yan. So, nature, yan. However, pag sinabing nature, mas deterministic siya. Ibig sabihin, there is an age, there is a specific age wherein we will start to walk, di ba? And kumbaga pare-pareho yun. Although may delay sa ibang bata, halimbawa, 3 years old na, hindi pa naglalakad. Pero most likely, mga 1 or 1.5, dapat naglalakad na. Pero yun yung nature, 'di ba? Nature natin na matuto talagang maglakad at a certain age. However, meron ding nurture. Pag sinabing nurture, this refers to the environment, the experience. Kasi kung hindi ka naman, wala kang chance na matutong maglakad, no? For example, there's no chance na ma-practice mo yung paglalakad, then most likely baka hindi mo matutunan na mas maaga maglakad. Although merong age talaga na dapat marunong ka na, pero hindi mo yun magagawa kung hindi mo naman siya napa-practice through experience. So in short, dahil dun sa sinabi ko na yun, both issues matters. No? They both uh, have an effect to our development. So nature plus nurture. No? We cannot uh, cancel the other. No? Lagi sila magkasama. Ayan. Pangalawa, stability and change. Dito naman, it involves the degree to which early traits and characteristics persist through life or change. Yung bang, ito yung ano yung ating mga traits, personality traits, characteristics, they're more stable. Diba? Kumbaga connected pa rin siya doon sa nature. No? Nature side. Kasi they're more stable. Ibig sabihin, pag ikaw ay mahihain ng bata ka pa, paglaki mo, most likely mahihain ka pa din. No? Kung nahihiya ka nung bata ka na lagi ka nagkukulong sa kwarto tuwing may darating na bisita, paglaki mo ay pag sa mga handaan, hindi ka rin kukuha kagad ng pagkain o magpapahuli ka, sinihiya ka. Dahil dun sa trait mo na yun, nung early childhood mo, no? Kaya early experience siya na naka-affect sa'yo. Pero pwede rin namang may change. For example, mahiyain ka nung bata ka, pero pagdating mo ng adult, kasi siyempre na-practice mo na yung paano makipag-socialize, tinuruan ka sa school, no, or dumami yung barkada mo, nagkaroon ka ng chance to explore socialization, interpersonal skills na meron ka pala, then you change, no? Mas sociable ka na ngayon. Although there are times na shy ka pa rin, pero most of the time kapag kinakailangan, especially in looking for a job na nagre-require ng socialization, hindi ka mahiyain. So, yun yung mga later experience. Ito na yung mga ngayon, no? Yung mga adult experiences na nagpabago sa iyong development. Yan. So, somehow stable and somehow changing. So, sabi nga natin kanina, di ba, yung ano yun, definition natin ng human development, multidisciplinary study of how we change and remain the same over time. Over time. So, tayo ay, ang tawag doon, no matter what we do, wala tayong, kumaga,
wala tayong choice kundi sumabay sa agos ng buhay, sa paglipas ng mga oras at araw, 'di ba? Maggo-grow tayo as well as magde-develop tayo into a new and the same person. Same person pero siguro may mga new traits, characters, pero the same pa rin, ikaw pa rin yan. Pangatlo, continuity versus discontinuity. So dito naman, pag sinabing continuity, ito yung gradual, continuous sabihin unti-unti. Merong smooth progression throughout the lifespan. Gradual siya. For example, yung buto ng puno. Hindi naman yun kaagad na mga ilang araw lang magiging malaking puno na siya. It involves smooth progression throughout the lifespan bago siya maging puno. Continuous ang development niya, di ba? Unless mamatay siya, putulin siya agad, patay na, di wala na. And pag sinabi namang discontinuity, ito yung may mga abrupt shifts or yung mga sudden changes. For example, puberty. Puberty is an abrupt change, di ba? Parang from childhood, halimbawa sa babae, bigla ka niregla, di ba? So, abrupt yun. Discontinuous yun. And then, pagdating mo ng, pero matagal siya, no? Gradual din siya kasi hindi naman kagad na rereglahin ka or mawawala yung regla mo, no? Pagdating mo ng menopause, madi-discontinuous na ulit. So, ibig sabihin, dun sa example na yun, sa puberty, halimbawa, sa menstruation, parehong involved continuity and discontinuity. So, isa pang example dun sa discontinuity, kung yung sa continuity, ang example dun, ang very good example dun ay yung sa seed na naging halaman, naging puno, no? So, quantitative siya, di ba? Kasi maliit, lumalaki, di ba? Konting dahon, dumami yung dahon, di ba? Quantitative. Sabihin, lumalaki, tumataas, no? Nagkakaroon ng, kumbaga, we can quantify. Yan. Yung discontinuity naman, a very good example for that is the butterfly, di ba? Yung metamorphosis. Kaya yung metamorphosis, it involves change and modifications, right? So, yung sa butterfly, from a pupa, naging caterpillar, and then butterfly. Diba? Yung caterpillar, iba yung itsura niya doon sa butterfly. Ibig sabihin, nagkaroon ng change, sudden change, di ba? Nag-discontinuous. Hindi naman forever na siya ay caterpillar. Yan. So, yun yung, kumbaga nag-iba yung kanyang quality. Kaya qualitative yung discontinuity. Okay? So, ito pa iba examples. Infants who have satisfying emotional relationship with their parents typically become children with satisfying peer relationship. So, yan ay continuity. May nag-continuous. Kasi meron kang, sabi mo nga, yung mga bata na lumaki na mahal ang magulang nila at meron silang magandang relasyon sa magulang nila, probably they will become children na meron ding magandang pakikipagkaibigan sa mga peers nila paglaki nila. Pangalawang example, Ricardo might be smart and friendly at age 5, smart but obnoxious at 25, and wise but aloof at 75. Nakita nyo dito, meron ditong continuous yung pagiging smart niya. Matalino siya, age 5, smart pa rin pagdating ng 25, pero yumabang, diba, obnoxious. Smart pa rin, remain the same, pero may nagbago. No? Nung tumanda na siya, 75, smart pa rin, wise, di ba? Matalino pa rin, pero naging aloof, naging loner, no? Sabihin, ayaw na niya, kung nung 25 siya, ang yabang niya, pagdating ng 75, ayaw na niya makihalubilo, hindi na siya nagyayabang, pero in-isolate na niya yung sarili niya. So, ganun. It involves change and of course, stability. So, parang connected pa rin dun sa pangalawang issue natin. Pero, dito siya sa continuity. Okay, number 4 is universal versus context specific. Ayan. Dito, sinasabi na ang development ba ay pare-pareho sa lahat ng tao, sa lahat ng lugar.
sa lahat ng oras, universal ba, no, similar. For example, dito 'di ba sa sa tao naglalakad ang bata mga 1 or 2 years old. Gano'n din ba sa Amerika? Gano'n din ba ang mga Muslim? Gano'n din ba ang mga ITAS? Gano'n yun din ba yung age kung kailan sila natututong maglakad? So, universal or context specific. Puwede rin namang halimbawa, yung math skills, arithmetic 'no, yung pagkukuwenta. Mas magaling bang mag-compute, mag-math yung bata na nakapag-aral o yung bata na hindi nag-aaral pero kasama ng nanay niya sa palengke, na nagko-compute ng mga pinamili, 'di ba, hindi gumagamit ng calculator. Sino yung mas more likely na ma-practice or ma-develop yung kanilang math skills? So, depende rin sa context, sa settings na kung saan sila naroon or puwede ring culture or economic context. Okay? So, kung meron pa kayo ba examples, you can comment 'no, you can comment your examples. Okay, now let's go to the basic forces in human development. So, dito, sinasabi dito yung mga dimensions 'no. In other books, they're called dimensions. Dito naman forces. Pareho lang naman yun, biological, psychological, socio-cultural, life cycle. Okay, so this is a useful way to organize the biological, psychological, and socio-cultural forces on human development. Kasi they are interactive, they're intertwined para i-explain yung development ng isang person. Okay? Ayan. Okay. So, pag sinabing biological, ito yung mga genes, diba, health-related factors. Psychological, nandito yung perception, cognitive, emotional, personality, ayan. Nasabi ko na 'to kanina, eh. Socio-cultural, nandito yung interpersonal, ethnic factors, economic, puwede rin, pasok din diyan, and the life cycle forces. Yung life cycle, ang example nito is yung kaninang sinabi ko, yung about sa pregnancy at a certain age. Kasi yung, life cycle forces, for example, yung pregnancy nga, iba yung kanyang impact sa teenager, sa adolescent girl, kaysa dun sa 35-year-old woman. Same event, same situation, but different yung kanyang impact kasi nga magkaiba sila ng edad. Bukod dun, magkaiba sila ng setting, 'no? Maaaring yung woman, may asawa siya, stable na siya financially, 'di ba, emotionally stable din siya. Pero yung teenager, siyempre nag-aaral pa siya, wala pa siyang stable na trabaho, malamang baka hindi siya pinanagutan, wala siyang asawa. So, may iba niyang, pag-take dun sa event na pregnancy. So, ganun yung life cycle forces. Okay, sa developmental theories naman, so ito madami 'to. Actually, mahaba ito. Okay, so, i-define muna natin ano ba yung theory. So, lahat ng subject ng psychology 'no, laging mayroong theory. Yan, nauna niyo ng pag-aralan yung theories of personality. So, dito sa developmental psychology, ma-encounter niyo pa rin yung mga iba't ibang theories na yun. Ayan, so ang theory ay galing sa siyempre sa scientific method, lahat ng research kailangan dumaan sa scientific method. Kailangan muna natin ng problem, ano ba yung problema, and then data gathering, and then conclusion, and then revise, conclusion, and theory again. Yan. So parang cycle lang siya, hindi siya natatapos. Kasi ang psychology, hypothetical kasi yung ating mga concepts, hindi siya facts, no? It can be researched again and again. It can be retested again and again. It cannot be considered as facts tulad ng mga, sabi nila, hard science, di ba? Kasi behavior yung ating inaaral, behavior pwedeng covert, hindi nakikita, no? Like thoughts, feelings, pwede rin namang overt o yung nakikita, observable, no? Like the behavior itself. However, dahil nga behavior nagbabago, different settings, culture specific, 'di ba? Mahirap
mag-conceptualize ng fact or mag-establish ng fact. Pero it may be true to some, it may be true it may not be true to some, 'di ba? Totoo siya sa ilan, pero hindi naman siya totoo sa iba. So, ibig sabihin, hypothetical lang talaga. It can be tested again and again, kaya nga research, no? So, that's the beauty in psychology kasi we can gather data based from a theory, no? And then from the theory, we base our hypothesis and then test it by data gathering and then drawing conclusions. And here we go to our theories of development. Ayan na, si Papa Freud. Eto na naman siya sa kanyang psychosexual stages of development and of course, yung psychosocial stages of development ni Erik Erikson. Okay, let's go to the first theory by Freud. So dito medyo pahapyaw ko lang siyang i-describe kasi babalikan na naman natin siya pagdating dun sa mga periods of development. Aaralin na naman siya. Babanggitin na naman siya dun. Okay? So yan, meron tayong oral, anal, phallic, latency, genital. Anong connect nito dun sa development? Kasi nga, development, no? Ibig sabihin, ang tao daw, according kay Freud, ay may nire-resolve na conflict kada stage. Unless masatisfied mo yung need na yon doon sa specific age period na yon, hindi ka mahirapan ka mag-move on doon sa another stage. Either you become fixated, di ba, doon sa naunang stage, di ba, hindi ka na naka-move on, hindi ka na naka-move forward. Kaya kailangan mabalanse mo yung pag-resolve dun sa mga conflict. Hindi pwedeng over, hindi rin pwedeng under. No, overly gratification, no, sobra-sobra, hindi rin pwedeng kulang. So, dapat sakto siya, balanse. Lagi naman, yun ang key to a well-balanced, mature personality. Kailangan ay balanse or sakto lang. Hindi pwedeng sobra, hindi pwedeng kulang. So, oral, ang focus ay mouth, of course, lahat ng pleasure, sarap. Kaya psychosexual kasi sexual, ibig sabihin yung sarap na tinutukoy dito ni Freud ay may connection sa sex. Kasi nga, sex, di ba, ang sex ay masarap. So, ibig sabihin, lahat ng may connection doon sa mga erogenous zones na binanggit tulad ng mouth, bibig, puwet, di ba, anus, and of course the genitals, those parts of the body are involved also in sex. Kaya naman, yun yung kanyang focus ng kanyang psychosexual stages. Ayan, so oral. But of course, oral kasi mouth, no, kumakain, ginagamit siya sa pagkain. Siyempre, yun naman ang basic need natin. So, kapag ang baby umiyak, sabing gutom siya, so dapat pakainin mo siya, padedein mo siya. So, kapag may mga baby na sobra sa dede, meron namang kulang sa dede. So, dapat sakto lang. Yan. And then, anal, ito na yung 1 to 3 years old, tinuturuan mo na siya dito kung saan siya magpupupo, no? Saan siya dapat magbawas para hindi siya maging burara, di ba? Tinuturuan mo siya on how to be, di naman perfect, no? Kasi kapag over, nagiging perfectionist. Paano lang siya maging organized, systematic sa kanyang sarili. Yan, madadala niya kasi yan hanggang pagtanda. And then phallic, dito, dinidiscover yung gender. Yan, dito na yung gender construction. Kasi nag-identify ka na sa yung same-sex parent. No, once resolved, nandun yung tinatawag nating identification to the same-sex parent. Yan. Kasi sa una, nung ka pa sa opposite sex parent, di ba? Parang sinasabi ni Freud, meron kang sexual desire, bawa, boy, may sexual desire ka sa nanay mo, yung daughter naman sa kanyang father. And then once na ma-resolve yun, dumating sila doon sa point ng, ano tawag doon, yung Oedipus complex, no? Yung tsaka yung Electra complex sa babae, na na-realize nila na, ay, masama pala yung may magkagusto sa nanay o sa tatay. Pero syempre unconscious yun, hindi nila alam yun na ganun yung nararamdaman nila.
Once na ma-resolve yun, then they will identify to their same-sex parent. So, yun, gagayahin na nila, di ba, role model nila yung, halimbawa, yung batang lalaki, role model niya yung tatay niya, di ba, gagayahin niya lahat, kilos, values, beliefs, di ba? And then, same thing with the daughter, sa nanay naman. Kaya dito sa stage na to sa phallic, nagkakaroon minsan ng, kapag hindi na-resolve yun, halimbawa, lalo na kung hindi kompleto yung family, no, yung father, kumbaga walang father figure, walang mother figure. Yan. So, dun minsan hindi ko sinasabi na yun yung dahilan. Pero, may factor yun. May chance na kaya siya naging homosexual because wala siyang father figure or mother figure. Or nasobrahan sa mother figure or father figure. So, ganun siya. Kung ito yung gagamitin nating explanation sa pagiging homosexual. But of course, there are many factors. I'm not saying na yun lang yung factor, ito lang yun, ito yung dahilan, ito na talaga. This is a fact, hindi ganun. Kaya nga theory eh. Theory, ibig sabihin, pwede mo naman siya i-test, di ba? Pwede kang gumawa ng mga hypothesis. Yeah. Okay, and then latency, this age ay dormant ang mga sexual instincts. So, yung energy na meron ka, yung sexual energy na da-divert to school activities, no? Ayan, nag-a-acquire ka ng mga new social roles, values, di ba? And later, in genital, dito nag-emerge ulit, no? Nagkakaroon ng sexual reawakening, may tinatawag. Ayan. So, pero dito sa genital, kung dun sa mga tatlong nauna, sa phallic, anal, oral, naka-focus ka sa self mo, di ba? Ang sexual energy mo ay more on the self, gratification mo sa self. Ngayon, pagdating sa genital, na nabuksan muli yung sexual desire, dapat, kung fully resolve mo yung tatlong nauna, dapat sa opposite sex mo siya magawa. No? Yung energy ay mapunta sa opposite sex. Ayan. Kaya kapag successful ka dito sa genital, it will lead to marriage, di ba? Yung mature sexually, yan. Next ay psychosocial theory of development. Dito naman yung kay Erikson, psycho means the self ulit, internal, maturation, and then social, it refers to the external societal demands. So, kailangan ma-balance mo yun, ma-resolve mo yung interpersonal or internal maturational plan mo and yung demand ng society sa'yo. Okay? So, ganyan siya. Psychosocial. And it follows the epigenetic principle. When we say epigenetic, it means yung skill na natutunan mo from the previous stage, dapat dala-dala mo yun patungo dun sa mga susunod pa na stages. Like for example, sa walking, di ba bago naman tayo makapaglakad, tayo ay dumapa muna, tapos masunod gumulong, di ba, roll over, and then gumapang, no? Then umupo, then tumayo, tapos small steps, di ba? Kumbaga hindi naman kaagad nung infant ka, nakatayo ka kaagad, di ba? Hindi naman gano'n kabilis. Kumbaga merong step by step. Pero hindi ibig sabihin na nakakatayo ka na, nakakalakad ka na, o even nakakatakbo ka na. Hindi ibig sabihin na hindi ka na nakakagulong, hindi ka na nakakadapa, or hindi ka na nakakagapang, di ba? Dala-dala mo pa rin yun. So, ganun yung epigenetic. So, dito sa psychosocial theory, sinasabi ni Erikson na yung mga strength o yung mga virtue na ma-acquire natin from resolving the conflicts on different stages, dala-dala natin siya. No? Hindi natin siya makakalimutan, hindi natin siya maiiwan dun sa stage na yun, kundi bagkus, mas kailangan niya eh. Kailangan natin siyang madala para ma-resolve natin yung susunod na stage. Okay? Ayan. So, ito na yon yung 8 stages. Of course, ganun ulit. Preview lang, pahapyaw lang. Kasi nga, ito ay dadaanan natin ulit pagdating doon sa mga
different periods of development. So, ayan. We have the trust versus mistrust. Ayan. Dito, nire-resolve mo yung conflict na the world is a better place. Kahit na minsan hindi laging maganda ang mga nangyayari, dapat maiwan sa'yo na ma-instill yung hope na tomorrow is another day, na meron pa ring magandang mangyayari bukas. Yan. So, trust versus mistrust. Lagi naman ito yung foundation eh. Kailangan ma-build mo na yung trust. So, if you trust your environment or someone na mapagkakatiwalaan sila, mas more likely na magpapatuloy ka sa buhay, di ba? So, hindi dapat nawawala ito. Ito yung pinaka-foundation ng lahat ng stages na to. So, hindi ka makaka-move on sa susunod or hindi naman sa hindi, pero mahihirapan, no? It will be difficult for you to resolve the next conflict, the next crisis. Kasi lagi kang babalik doon sa first stage eh. Yan. Pero sabi ko nga kanina, there's no absolute naman na talagang walang na-instill na hope sa'yo. Kasi when you resolve the trust versus mistrust, you will get or you acquire the psychosocial strength of hope. Hindi ko sinasabi na zero hope ka talaga, pero at least meron kahit papano. It's not absolute zero. Or it can never also be absolute 100%, di ba? Na meron kang hope. Yan. So, siguro mga 50%. And then, dala-dala mo na yun sa susunod. Yan. So, autonomy versus shame and doubt. Dito naman, kung yung sa unang stage, dependent ka sa iyong magulang, lalo na sa mother, in terms of feeding yourself, di ba? Hindi mo pa kayang tumayo, hindi mo kayang padidiin yung sarili mo. Pagdating dito, kaya mo nang tumayo, ibig sabihin, medyo kaya mo na mag-isa, di ba? Tinuturuan ka na paano umihi sa tamang lugar, di ba? Paano magsuot ng damit mo, paano magsapatos, mga small self-care skills, di ba? Tinuturo na sa edad na 'to. So, nagkakaroon ka na ng independent or freedom. Yan. You have now the ability to say no. Yan. So, dito naman yun. And then, we also have initiative versus guilt. Ang makukuha mong psychosocial strength doon sa pangalawa ay will. Will, yan. Kasi ibig sabihin, oo, may freedom, pero dapat meron ka ring shame and doubt na hindi laging, tawag do'n, hindi laging kaya mo o hindi laging, okey yung outcome ng mga ginagawa mo, 'no? Kailangan matuto kang tanggapin yung responsibility, 'no, yung consequence ng mga ginawa mo, ayan. So, ibig sabihin niyan yung will, kahit na may mga bagay na nagagawa ka na nag-fail or hindi naging maganda ang kinalabasan, kailangan determined ka pa rin. Hindi ka susuko, if there's a will, there's a way, 'di ba, ika nga. Ibig sabihin, tuloy lang, yun. Plus dala-dala mo rin yung hope na makakaya mo yun, so gano'n. Pangatlo, initiative versus guilt. Dito naman, the ability to try new things and to handle failure. Ayan, so dito medyo nade-develop yung tinatawag natin kung kay psychosexual yung super ego, 'di ba? Ito na yung sa phallic, eh. Super ego or the conscience or the moral. Ayan. And ang makukuha natin dito, ang ma-acquire nating psychosocial strength ay purpose. Okay. So, sa number 4, industry versus inferiority. So, ito na yung sa middle and late childhood. Ayan. Sa psychosexual, katumbas nito yung latency or latency. Yan. So, learning basic skills and to work with others. So, ang ma-acquire natin dito pag na-resolve natin yung industry, yung pag-acquire ng mga bagong kakayahan, di ba? Competence. Yung kapag feeling mo na parang wala kang kayang gawin, di ba? Ang bobo-bobo mo, di ba? You feel inferior from your other classmates, di ba? Then,
hindi ka sumasali, hindi ka nakikihalubilo, yan. So, mahihirapan ka pagdating do'n sa susunod na stage kapag hindi mo nakita kung ano yung bagay kung saan ka magaling. Wala kang competence, 'no? Ayan. So, pang-5, identity versus confusion, role confusion or identity confusion. Dito, nire-resolve mo dito yung identity, 'di ba? Yung fidelity, yung pagiging loyal. 'Pag sinabing fidelity, ito yung pagiging loyal mo sa sarili mo. So, you develop your own sets of values, beliefs, skills, 'di ba? Kasi ito mahirap siyang ma-acquire. It gradual siya, eh, hindi siya stable, 'no? Puwede siyang magbago kasi normal naman sa adolescent masubukan niya yung lahat ng bagay. Then kapag nasubukan niya na lahat ng bagay, nagkaroon siya ng idea sa bawat bagay, magkakaroon din siya ng realization, ano ba talaga yung gusto niya. Then 'pag napili niya na kung ano yung gusto niya, kahit marami pang ibigay sa kanya o ihain sa kanya, nakapili na siya, 'di ba? Hindi na siya titingin sa iba. So, nagiging loyal siya dun sa kanyang na-develop na identity. Okay, at kailangan niya yun para sa susunod na stage, yung intimacy versus isolation. So, sabi ni Erikson, 'no, sabi ng theory niya, napakaimportante nung pag-develop na identity. Because according to Erikson, you cannot involve or be intimate or share yourself to another person if you yourself is not yet complete. 'Di ba? Kung hindi ka pa sure kung ano ba talaga ang gusto mo, sino ka ba talaga. So, kailangan mo daw munang ma-resolve yun bago ka mag-engage sa isang intimate relationship. Yan. So, kaya dito na papasok yung intimacy versus isolation, and when you resolve that conflict, you will acquire love. Diba? Psychosocial strength na love. Kasi kung hindi mo kayang i-share ang sarili mo sa ibang tao, you're not ready. You're not yet ready to be intimate with your partner, then most likely, it will lead you to isolation. Diba? Hindi ka na lang magpapasok sa isang relasyon kasi hindi ka pa ready, eh. Hindi ka ready mag-give in. Hindi ka totoo sa sarili mo. Kumbaga, baka kaya mo lang siya girlfriend or binoyfriend kasi kinokompleto ka niya. Pero 'pag nawala siya sa'yo, wala ka na rin. So, hindi yun yung idea ni Erikson. The idea is you need yourself to be complete first, no, before you become intimate with another person. Yun yung sa theory ni Erikson. And pang-pito na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, pang-pito, generativity versus stagnation or the middle adulthood. So dito, we are now in the middle age, mga 30s, 40s, 50s, ganyan. So you are now giving back or mentoring, no, the next generation. That's why in this age, you are more into volunteering, di ba? You are more on civic works, di ba? Yan. And kapag wala kang nako-contribute sa society, you feel stagnant. Kaya kailangan ma-balance mo yun. Generativity versus stagnation. Kasi hindi naman pwedeng panay ang volunteer mo. Diba? Wala ka ng time sa self mo. So, kailangan mo rin na ma-balance. Generativity versus stagnation. For you to be able to acquire the strength or the virtue of what? Care. Yan. So, kay Erikson, nauna yung love, no? Before care. And then next ay integrity versus despair. Okay, so this is the late life or the late adulthood stage wherein we need to balance to resolve the crisis of accepting whatever happened to our lives. Diba? Yung acceptance ng mga nangyari, going back, reminiscing the times when we were young, and then siguro may mga regrets but most
of the time, you accept it. May pagkakamali ka, may mga nagawa kang bad decisions, but the important thing there is to accept, fully accept what happened para ma-gain mo, ma-acquire mo yung psychosocial strength ng wisdom. Diba yung mga lolo't lola na nagkukwento ng mga nangyari sa buhay nila na, nung kapanahunan ko, kumbaga proud, di ba? Proud, may sense of pride sa pagkukwento. Mas maganda pakinggan, di ba? Parang, ang galing-galing naman ng lolo at lolo ko. Di ba? Parang full of wisdom. Okay. So, next. Learning theory. Ito ay according sa behaviorism. The second wave ng psychology, di ba? Una yung psychodynamic, and then yung psychodynamic kasi nakafocus sa internal, di ba? Sa mga thoughts, unconscious thoughts, di ba? And other psychic forces. Learning theories or behaviorism theories are focused on more on environment and external, outside the self. Parang sinasabi nila na wala kang control dyan. Kumokontrol sa'yo ay hindi yung isip mo, kundi yung environment mo. Okay? Pag sinabi environment, pwedeng ibang tao, pwedeng sitwasyon na, yan. So, the emphasis is the role of experience, di ba? Examining whether a person's behavior is rewarded or punished. Yan. Lalo na dito sa theory ni Skinner, no? Very prominent sa kanya yung rewards and punishment. So sabi niya, yung ating daw development ay naka-base sa kung paano tayo binigyan ng consequence. So if we were rewarded, more likely that behavior will occur again. But when we are punished, then that behavior will not occur again. Diba? Parang ganon. Then si Watson, siya naman yung famous sa Little Albert experiment, no, wherein the baby was exposed to a white rat repeatedly with a loud bang and then developed fear. Yan yung kay John D. Watson. And next is kay Bandura. Albert Bandura was famous for his social learning and eventually naging social cognitive theory na siya, hindi social learning. Because the focus is on, kumbaga, kung kay Skinner, behavior, person, diba? Dito sa kanya, kumbaga, stimulus response yung kay Skinner. Dito sa kanya, merong cognitive. Social cognitive theory. Kumbaga, merong thinking. Hindi kagad tayo kumikilos according to our environment. Hindi nag-iisip tayo. Kasi mga organism tayo na may kakayahang mag-isip. Sa hayop, pwede daw yun, sabi ni Bandura. No? Yung stimulus response. Pag may pagkain niya, susunggaban niya kasi gutom siya. Pero tayo, as people, as human beings, we need to think first. Diba? May cognition. Kakainin mo ba yun porque nakita mo? Diba hindi? Diba mag-iisip ka muna? Ano ba, gutom ka ba? Sa'yo ba yun? Binili mo ba yun? May-ari ba ng pagkain? Bago mo siya kainin. So, social cognitive theory is a complex view of reward, punishment, and imitation. Imitation. Halimbawa, nakita mo muna na, tulad halimbawa sa pagmamask, no, ngayon. Nakita mo naka-mask siya, hindi siya hinuli ng pulis. So, ikaw, magmamask ka rin. O kaya nakita mo siya, wala siyang mask, hinuli siya ng pulis. Magmamask ako kasi ayokong mahuli na ako ng pulis. So, yung behavior mo na nag-mask ka, nag-face mask ka, is because nakita mo sa ibang tao na hindi siya nag-mask, kaya siya hinuli. Ayaw mong ma-punish, di ba? Ayaw mong mabigyan ng punishment ng tulad ng nangyari sa kanya. So, ikaw, magmamask ka. So, yung behavior mo is because of what you have learned, no, by imitation or from what you have observed. Self-efficacy, kay Bandura din ito yung kanyang concept na yung sa beliefs, kasi nga cognitive So, meron ding factor, yung iyong paniniwala na kaya mo. So, sabi niya, kung naniniwala ka na kaya mo, magagawa mo siya.
Importante yun kay Bandura. Self-efficacy ang tawag doon. The belief that you can. Yan. Okay, pangatlong theories, ito yung cognitive developmental theory. So, meron ditong tatlo kay Piaget, John Piaget, Levi-Vygotsky, at yung information processing theory. Okay, so yung so ito nakafocus sa cognitive, no? Kung paano nga ba na-develop yung ating pag-iisip. So kay Piaget, sabi niya, constructive ang pag-iisip. Sabihin na tayo yung nagko-construct ng ating pag-iisip. Pero, of course, we cannot control that. Kumbaga, nature yan. Merong specific na stage na ito muna yung kayang isipin, sunod ganito, no, nagle-level up siya. And then kay Levi-Vygotsky naman, hindi siya constructive, kundi socio-cultural. Sabi niya, kailangan daw merong someone more expert, more knowledgeable than you na magtuturo sa'yo, mag-guide sa'yo, o mag-facilitate ng learning para sa'yo. So, kailangan mo ng tutor, kailangan mo ng magtuturo, kailangan mo ng mentor. Yun yung kay Levi-Vygotsky. And then sa information processing naman, wala siyang stages. Pinapakita lang dito kung paano ba natin minamanipulate yung information. Paano natin to ino-organize. Yan, parang computer. Diba? Ine-encode, then store, diba? Saving the file, the documents, and then may retrieval. So tayo yun, tayo yung gumagawa. Tayo nag-encode ng data, tayo nag-store, tayo rin yung nag-retrieve. And then may process siya. Kaya information processing. Okay, the next, ayan, punta tayo dun sa stages ni John Piaget. A brief background about John Piaget. John Piaget had 3 children. No? So itong theory niya, ginawa niya to dun sa 3 niyang anak. So yun yung inaral niya, longitudinal method o design ang ginamit niyang research. So, yeah. So sabi niya, meron daw tayong 4 na stages of cognitive development. So una, sensory motor, from birth to 2 years. So dito, more on the sensory experience, what we hear, what we see, what we smell, plus motor functions, no? Yung actions natin, yung physical. Ganun lang, hindi pa tayo nagsasalita eh. Wala pa tayong words. So, more on, kung ano yung nakikita, yun yung hawakan. Kung ano yung naamoy, yun lang yung gagawin mo. Yun lang yung kukunin mo. Parang, tawag doon, collaboration ng senses at ng motor. Yan, yun lang yung kaya nating gawin para to make sense of our environment. Kaya panay ang hawak nila. Panay kapag may nakita silang bagay, laruan, di ba, sinishake nila, di ba, para marinig nila, ay, tumunog. Ibig sabihin, pag sinake ko, tutunog siya. So, ganun lang. Ganun yung pag-experiment nila sa mundo. Wala pa silang mental representation ng mga bagay-bagay. Sensory motor. Pangalawang stage, ito na. Yan, pre-operational. Kaya tinawag na pre-operational, when we say pre, means before. So, ibig sabihin, yung operations na sinasabi dito ni Piaget refers to mental operations. Ibig sabihin, wala pa, no? Wala pang operations, hindi pa kayang ang tawag doon, mag-mental representation, kundi gumagamit pa lang tayo ngayon, nag-uumpisa pa lang tayo gumamit ng mga symbols like words, di ba? Dito na natututo na magsalita yung bata, di ba? 2 words, 5 words, di ba? Sentence, phrases, ganyan. Numbers to represent aspects of the world. Pero according lang sa kanyang perspective. So egocentric yung bata sa ganitong stage. Kung ano lang yung sa pagkakakita niya sa kanyang pananaw. Hindi niya pa nakikita yung perspective mo. Kung ano yung nakikita mo, hindi niya pa yun naiintindihan. Kaya nga kapag kumausap ka ng isang preschool, 2 to 6 years old, di ba, magiging bata ka. Kumbaga ikaw yung lelebel, di ba, kakausapin mo siya sa paraan na maintindihan niya sa pananaw niya, sa paningin niya, hindi sa paningin mo. Okay?
And then, pangatlong stage, concrete. Dito naman, concrete. Ayan. Meron na, nakakapag-operate na, may operations na, pero more on concrete. Kailangan observable, kailangan tangible. Okay? That's why elementary dito yung, lalo na pag grade 1 pa lang, di ba? Kailangan may mga concrete na objects or mental, mga, ano, pag nag-solve ka ng, let's say, addition or mathematical problems, di ba? May mga objects, o kaya pwede rin may drawings, para madali siyang maintindihan ng nasa concrete operational. Kailangan more on visuals. Maraming visuals. Maraming nakita, nahawakan, pwede rin, naamoy, ganyan. Concrete nga eh. So, hindi pa nila kayang grade 1, mag-solve ng, let's say, algebra. Kasi it requires abstract, diba, logic yun. Yan, hindi pa nila kayang, tanungin mo ng, magpa-essay ka, no, meron kang question about politics or hypothetical question, hindi pa nila kayang mag-conclude or mag-reason, no, hypothetically because they cannot think in abstract terms. Wala pa. Concrete pa lang. Concrete operational. Kaya iba ang paraan ng pagtuturo pag ang bata ay nasa elementary. Di ba? Iba. More on singing, di ba? More on drawings, visuals, di ba? So, hindi tulad ng high school or even college, di ba? Wala na tayong ganun. Hindi na tayo pakanta-kanta. Hindi na natin kinakanta ang alphabet. Diba? Okay, next, formal operational thought or yan, ito na. Ito na yung next wherein we can now think abstractly, we can now think logically, we can hypothesize, we can speculate about different possibility, diba? We can now see different point of views, no? Hindi lang yung perspective natin, nakikita natin, we can now see their point of view, diba? Ano yung iba't ibang pananaw, differences natin. Yan, formal operational thought. So, nandiyan na tayo lahat ngayon. So, sabi ni Piaget, hindi na tayo bumabalik sa mga previous, So, nandito na tayo lahat sa formal operational thought. So, yun yung sa mga stages. Kasi pag stages, ibig sabihin, nalagpasan mo na. Hindi ka na babalik doon. Yan. Pero nagagawa mo pa rin, no? Nagagawa mo pa rin. Ginagamit pa rin natin yung senses natin, yung motor, yan. Alright. Okay, next tayo. Yan, sa information, ito na nga yung sinasabi ko kanina. So, more on manipulating the information. Okay, so, parang hinahalin tulad yung brain sa computer, di ba? May software, may hardware. Yung software, ito yung mga processes, cognitive processes na nasa ating brain like attention, perception, what else? Creativity, judgment, decision making, di ba? Yan, thinking, intelligence, yan. And hardware, of course, ito yung brain itself, no? The brain is the hardware, the mental hardware. Yan, yung mga structure, mga parts. Halimbawa, yung, say for example, cerebellum. Ang cerebellum ay para sa balance and motor coordination. Amygdala. The amygdala is for expression of emotions such as fear, di ba? And anger. So, marami pang iba. Ayan. Okay. Si Lev Vygotsky isang batang psychologist. Namatay siya bata pa eh. Actually, hindi niya na nga napalawig pa yung kanyang theory of sociocultural. Pero, malaki yung naging ambag nito, lalo na sa education, yung kanyang theory. Kasi naniniwala si Vygotsky na in order for us to think and learn knowledge, we need someone that is more expert. No, tayo ay mga apprentice. Kaya sabi niya dito, di ba? He viewed development as an apprenticeship, no?
in which children develop. Kaya hindi totoo para sa kanya yung self-study. Kailangan daw natin ng someone na mas may alam in order for us to learn that concept or that skill, no? Even more knowledgeable than the mentor itself, no? Mas magaling pa. Yan. Okay, so babalikan natin pagdating doon sa ibang periods of development. Okay, another theory is ethological by Conrad Lorenz. So dito, sinasabi niya na nag-evolve, na we learn through evolution, na meron tayong tinatawag na, sa hayop daw, merong, doon, critical period sa hayop na kailangan meron siyang attachment figure para mag-survive, para mag-develop. Kailangan doon maibigay yung kanyang mga pangangailangan ng kanyang attachment figure doon sa critical period na yun. Sa tao, hindi critical period ang tawag, kundi sensitive period. Sensitive kasi dito naman yung edad na kung saan dapat magkaroon din tayo ng attachment doon sa ating primary caregiver. Or else, madi-disrupt yung development. Hindi tayo magde-develop into a mature adult. Makaka-affect siya sa pag-develop natin pagdating ng adulthood. So, yun. Kaya dito nag-evolve din yung theory din ni John Bowlby, which refers to attachment. Now, we need to go through a series of phases para makapag-develop ng attachment. Kahit sino yun. Kahit hindi naman nanay. Hindi naman sinasabing nanay lang yung dapat na ma-attach tayo. Pwede nga ibang members ng family. Importante, merong attachment figure. Yung talagang masasandalan, stable. Hindi yung palipat-lipat, papalit-palit ng caregiver. No? Kaya kung pinagpapasapasahan, more likely, hindi siya makaka-develop ng secure attachment. Yan. So, ito yung experiment ni Conrad. Itong nag-swimming na to, si Conrad to. Kasi merong yung mga gansa, mga bagong panganak na gansa. Ano daw yan? The moment na pinanganak sila, parang siya yung unang nakita. No? Sabihin, yun yung critical period ng mga gansa. At dahil si Conrad Lorenz yung unang nakita ng mga gansa, siya yung sinundan. Kasi akala, siya yung primary caregiver ng mga baby gansa na yun. So, yan yung sinasabi niya na critical period. Pero sa human, tinatawag itong sensitive period. Na kung saan kaya nga di ba pag nanganak yung isang babae, naalala ko, pagkalabas nung baby, pinapatong siya sa ibabaw. Pinapatong siya agad sa ibabaw dito sa may dibdib ng nanay niya habang nakahiga pa yung nanay niya. Kapapanganak lang, kalalabas lang. Kasi yun daw ay form of attachment para daw maramdaman kagad. Kasi sensitive period yun eh. Kailangan maramdaman kagad nung bata, ng baby, yung pintig ng puso ng nanay niya para magkaroon kagad sila ng bond, emotional bond. Okay? Next ay ecological and systems approach. So, dito naman ecological, ibig sabihin ecology, so mga environmental context siya. So, labas sa ating sarili. No? Yung mga nauna, sila psychodynamic, even, di ba, sa sarili yun, internal. Dito, environment. So, we have the parents, peers, teachers, the TV, the neighborhood, social policy, and even social media and internet, kasama yan dyan. Ecological theory. Okay. So, very famous is itong kay Bronfenbrenner, si Yuri Bronfenbrenner's theory ng ecological theory. He proposed that the developing person is embedded in a series of complex and interactive system. So, sa kanya, meron daw tayong ilang system. 1, 2, 3, 4, 5. 5 systems na nakapaligid sa atin, sa ating individual self, na nakaka-apekto sa ating development.
Okay. Sabi niya, yung microsystem, ito yung small units, no? Immediate environment. So, kung dito makikita niyo dito sa, yan, balikan natin dito sa bilog, ito yung individual. So, no, may sex siya, may age, may health, etc. Um, kung ano man yung mga internal factors na makakapag-describe sa kanya, characteristics niya. Yung microsystem, ito yung mga nakapaligid sa kanya, mga immediate family niya, di ba, sa bahay, school na pinapasukan niya, kung nag-aaral siya, yan, church group, neighborhood play area, so yan yung mga immediate microsystem. Ngayon, yun namang meso, yung connection doon sa mga microsystem. For example, family and school, di ba? Home and school. Yan. Kumbaga nagkakaroon ng interaction. Yan. Kapag ma-attend ng parent-teacher meeting yung nanay mo, pupunta sa school, o kaya naman ikaw, o kaya naman yung family mo pupunta ng simbahan, sa simba. Yan. So, yan yung mesosystem, yung interaction. Yan. Ibig sabihin, kapag nagkakaroon ng interaction, healthy yung mesosystem mo. So, nagkakaroon ng interaction between systems, between the microsystems, di ba? Pangatlo, yung exosystem. Exo, ibig sabihin labas. Sabihin, hindi ito talaga nakaka-apekto sa iyo first hand. But still, influence development. For example, yung work ng nanay mo, sa work niya, dahil na-promote siya, masaya siya, pag uwi niya ng bahay, may dala-dala siyang isang katerbang pasalubong. No? May dala-dala siyang pizza from SNR, no, to celebrate the promotion. So, hindi ka naman, kumbaga wala kang pakialam dun sa work ng nanay mo, pero dahil na-promote siya, tapos libre siya, nag-celebrate kayo. Somehow, tapos naging masaya ka dahil nakakain ka ng pizza. Somehow, na-influence niya, di ba, yung buhay mo, yung development mo. Indirectly nga lang. Hindi directly, indirectly. So, yun yung ibig sabihin ng exosystem. Ngayon, paano kung, halimbawa, napagalitan naman siya ng boss niya. So, may iba naman yung dating nun. Pag uwi niya ng bahay, mainit ulo niya, pinalo ka, kasi pinagalitan ka, o kaya kinuha cellphone mo, grounded ka, nagalit ka ngayon, di ba, nasaktan ka, nalungkot ka. So, wala ka namang pakialam doon sa trabaho niya, pero naapektuhan ka indirectly nung pagkaka-lay off niya sa trabaho or dahil pinagalitan siya sa work. So, yun yung exosystem. Pang-apat, macro. The macro means, ito mas malaki. Kung yung micro, ito yung nasa immediate mo. The macro, nasa labas mo naman. Okay? The macro system is the culture or subculture. Yan. Na kung saan ay naapektuhan yung lahat ng system. Yan, macro system. Pwedeng ito yung, halimbawa ito kung saan tayong bansa naroon, di ba? Yung political, social, cultural, di ba? Tayo Pilipino. So, naapektuhan tayo. No? Kumbaga, wala naman tayong kinalaman. Hindi naman tayo kasama sa pagbubuo ng mga batas. Halimbawa, sa Senado, sa Kongreso. Pero, we're affected. Kung ano man yung mga ipinapasang batas, kung ano man yung mga in-implement, di ba? Affected tayo. Although, hindi naman tayo kasali doon, hindi naman tayo nakialam doon on first hand, di ba? Wala tayong access doon, pero we are affected. Same with culture, di ba? Kumbaga, ito na ito kinalakihan natin. Sanay na tayo na, nagmamano tayo sa matatanda, di ba? Nagpupo at opo, di ba? Somehow, yun na yun kultura yun. Mahirap siyang baguhin. Kaya nga macro malaki ang sakop niya. When you want to change a culture, siguro mag-umpisa ka muna sa self, di ba? Sa micro system. Tapos palaki na ng palaki yun. Kaya mahirap sabihin na, baguhin natin yung kultura. Tulad niyan, ngayon iba na ang kultura natin. Iba na yung society natin ngayon. Lahat nakamask,
nagpa-practice ng physical distancing, 'di ba? Kumbaga unti-unti parang nai-embed na siya sa ating mga pamumuhay, everyday lives, 'di ba? Pero hindi pa gano'n ka-habit, no? Hindi pa siya habit talaga kasi marami pa ring hindi nagma-mask o hindi nagfi-physical distancing. Kasi nga, it takes time. Matagal, gradual, no, yung mga pagbabagong ganyan. Hindi siya kaagad-agad. Okay? And then, meron pang isang system, yung nasa ilalim ng bilog, ito, yung chrono system. Ito yung time. Kasi, somehow, affected din tayo ng time. Yung paglipas ng taon, generation, di ba? Kaya nga may mga gap eh. No? Minsan bini-blame pa nga natin kasi boomer ka eh, no? Kasi millennial ka eh, ganyan. Pero hindi natin naisip din na nung time na yun na tayo nandun din sa ganoong sitwasyon, baka ganun din yung ating characteristic. Nagkataon lang na pinanganak siya sa gano'ng generation, ito yung kanyang mga naranasan, kaya siya siguro ganyan. So, yun yung chrono system. So, lahat tayo affected din ng time, di ba? Iba yung pananaw, iba yung pakikitungo ng mga pinanganak ng 90s, di ba? Yung 80s, 60s, ngayon, mga mga millennial, Gen Zs, di ba? So, iba-iba. Okay, naiintindihan natin ha, yung kay Bronfen Brenner. If you have something na hindi na gets or you did not understand fully, you can comment dyan sa ating comment section. Or you can privately message me on my account. Pwede rin dun sa CBSE learning system natin. Or pwede rin sa chat, sa private message, Facebook Messenger. Okay. What else? Now, let's go to, ayan. Ito yung summary. Sinamarize ko lang yung mga iba't ibang theory and then yung iba't ibang issue. No? Makikita natin dito, halimbawa ito, psychoanalytic. Pagdating sa discontinuity, ano siya, discontinuity between stages. No? Kasi nga, iba-ibang stage na eh. Ano ba? Oral, anal, di ba? Phallic. So, iba-iba na. Iba na yung quality. Iba na yung mga nangyayari. So, nag-discontinuous na. Hindi na yung, kung ano yung nangyayari nung stage 1, hindi na yung nangyayari yung stage 2. Yan. Continuity between early experiences and later development. Diba? Sabihin ko, ano yung nangyari sa'yo nung childhood mo, possible na yun yung dahilan, kaya ito yung nangyayari sa'yo ngayon sa adulthood mo. Early experiences, very important. Later changes in development, emphasized in Erikson. Tingnan nyo, kay Freud, mas priority niya yung sa childhood. Kasi doon daw eh, yung father of the man. The child is the father of the man. Sabihin, kung ano yung mga early childhood experiences mo, yun yung mas may effect sa'yo ngayon of who you are. Pero kay Erikson, more on sa adult na. Kasi nagbabago eh. Nagbabago pa. Pagdating naman sa issue ng nature-nurture, kay Freud, more on nature, biological siya, di ba? Kasi nga, early family experience. Pero kay Erikson, balance, biological, cultural. Yan. Kasi nga may involvement ng mga significant people, di ba? Halimbawa, dun sa trust versus mistrust, ang significant person doon is the mother, the parents, ganyan. Pagdating dun sa industry, the peers, and so on and so forth. Sa cognitive theory, of course, again, sa continuity, meron ulit discontinuity dun sa stages ni Piaget. Continuity between early experiences and later development in Piaget and Vygotsky's theory. Okay? So, sabihin, continuous lang. No stages. Walang stage dun kay Vygotsky kung mapapansin nyo, no? At wala rin dun sa information. So, ano siya, continuity lang siya, no? Pagdating sa nature-nurture, kay Piaget ang emphasis ay interaction and adaptation. More on nurture. Environment provides the setting for cognitive structures
to develop. Kung gusto mong matutong magbasa yung bata, bigyan mo ng libro. Diba? Bigyan mo ng babasahin or basahan mo siya. Yan, according din kay Vygotsky. Kung gusto mo maglakad yung bata, edi bigyan mo siya ng environment kung saan mapapractice niyo yung paglalakad. Information processing view has not addressed the issue extensively, but mainly emphasize biological, environmental interaction. So both. Sa behavioral theory naman, continuity, walang stages. Yan, wala. Experience at all points. Okay? Gradual. Gradual din, hindi rin siya biglaan. Smooth progression. Biological, environmental, syempre, environment, di ba? Nurture. Sa ethological to, let me, yan. Discontinuity siya. Wala ring stages. Although may mga periods na emphasize yung critical or sensitive period. Early experience, very important. So, mas stability. Kasi yung later ay more on change. Strong biological view. So, more on the nature side talaga siya. Ethological. Ecological, wala masyadong attention sa continuity, discontinuity. Kasi nga, ito yung mga system, di ba? Micro, ganyan. So, change emphasize more than stability. So, yung mga later experience, no? And then, strong environmental view. From the word itself, ecological, malamang, nurture siya. Okay? Now, let's go to developmental research. Okay, so, tingnan natin. Skip natin yun. Yan. So, ito yung mga iba't ibang methods of research sa pag-conduct ng developmental study. So, kung kayo ay mag-fourth year na and when you opted to have thesis research, no, rather, you can choose, no, from these examples kung ano yung mga methods of research na pwede nyong gawin. Doon, malamang na-discuss nyo na to sa inyong field methods, no? Kung meron na ba kayong field methods o ngayon pa lang yun. Ayan. So, medyo pahapyaw lang yung ating i-discuss. Okay, so meron tayong tinatawag na systematic observation. This is the very simple one, wherein you watch people and carefully record what they do or say. So you have the naturalistic and the structured. The naturalistic, you go to the actual environment of the person, kaya naturalistic. No, you observe the people as they behave spontaneously, 'di ba? Yung real life. So parang PBB, 'di ba? Si Big Brother, siya yung researcher. So nakikita niya actual. Yan. So ino-observe niya yung mga tao sa kanyang bahay in a natural setting. Yan. And then we have structured. So when you say structured, you have your own laboratory, you have your own setting. You bring the people you want to study to your laboratory and you watch them. Controlled setting. Yan. So maybe here, pwedeng may dalawa kang group, no? So you have the experimental group and the control group. Okay, another one is self-report. Ito yung mga survey. They can be questionnaire or survey or pwede rin interview. So kung ano yung mga responses nila, yun yung data mo. So this is more convenient. You don't have to observe them. You just need to gather answers from them to your questionnaire. However, not all answers are accurate kasi syempre baka dinadaya lang nila o kaya baka pine-present lang nila yung sarili nila in a good way. Diba kasi alam nila na pinag-aaralan mo sila. So, you must be careful with that. Although may mga questionnaire, may mga psychological test na madedetect yun, no? Kaya madetect yung mga, tawag sila dun eh, yung mga false identities na yan, no? Okay. Next, physiological measures. Ayan, sa developmental, ginagamit nito. Pero syempre, more on, hindi ko alam kung magagawa niya ng ganito, no? Medyo expensive kung gagamit kayo ng mga physiological measures to measure
to study development, no? So, puwedeng aralin yung brain activity. So, dito sa picture na 'to, yung maraming pula, ibig sabihin niyan active yung brain niya dun sa mga certain areas. While here, wala masyadong color, ibig sabihin hindi siya active, no? May mga areas na dormant or hindi active, no? Walang activity, 'yan. So, puwede rin pag-aralan yung heart rate, 'yan, measure mo yung heart rate, and cortisol level, 'yan para malaman kung stress ba o hindi stress yung isang tao. Okay, so ito naman, itong reliability and validity, these are important concepts in gathering or in doing research. Pag sinabi nating reliability, it refers to the consistency, no? Consistency ng lalo na yung magiging result mo. So, kailangan yung gagamitin mong questionnaire or test, dapat consistent ang kanyang maging result para mas reliable. Kaya nga reliable, ibig sabihin you can depend on the results kasi consistent siya. Hindi pa bago-bago. Diba? Ngayon, binigyan mo ng test. Lumabas sa IQ niya, above average. Tapos sa susunod na, after 3 months, binigyan mo ulit. Naging below average na or below. Low talaga, low intelligence. Tapos binigyan mo na naman after 3 months, mas mataas pa dun sa above average. So, hindi siya consistent. So, ibig sabihin, baka may problema dun sa test. Baka hindi niya talaga na-measure kung ano yung dapat niya i-measure. At yun yung sunod na issue, ito, validity. Kasi kailangan yung measurement mo na gagamitin ay talagang yun ang panukat na gagamitin mo. Parang ano lang yan, halimbawa gusto mo sukatin yung bewang mo, gagamit ka ng ruler. Hindi pupuwede yun. So, gagamit ka ng medida, di ba, ng tape measure. So, depende kung ano yung susukatin mo. Ano yung gagamitin mo. So, para maging valid. Validity. So, yung dalawa na yan is very important in conducting research. Of course, yun yung pinaka-simpleng explanation ko dun sa dalawa, pero pagdating nyo sa field methods at saka sa, ano ba yung subject nyo? Psychological assessment, aaralin nyo ulit yan. Population, ito, isa rin tong concept sa research. Ito yung grupo ng mga tao na kukuhanan nyo ng data. Halimbawa, gusto mo pag-aralan yung mga nasa late childhood or nasa adolescence period na OFW ang magulang. O di yun yung population mo. Pero hindi lahat ng adolescent, 12 to 18, na ng OFW ang magulang, kasali sa research mo. Kukuha ka lang ng sample, subset of the population. Kukuha ka lang ng sample. So, magsa-sampling technique ka ngayon. So, maraming sampling technique, cluster, stratified, no? So, pag-aaralan nyo naman yan sa field methods, no, of research. Okay? And, okay, ayan. Sa general designs, so yung kanina, parang methods lang, ganun. Sa design, so ito yung correlational and experimental. Sa correlational, we are trying to look for the relationship between two variables or among variables, kung marami kang variables. For example, tulad nito, people have more friends. The smarter you are, the more friends you have. Ganun ba yun? So, tingnan mo yung correlation ng intelligence, no, sa pagkakaroon ng friendship, sa pagkakaroon ng friends, sa ability mo to gain friends. So, yun yung correlation studies. Ayan. And then, ayan, ito yung kinukuha natin dyan, yung correlation coefficient. Of course, inaral nyo na to sa inyong statistics, psychological statistics. Ayan. So, 0, walang relationship. Ayan. Pag positive, ibig sabihin parehong, may relationship pero, ibig sabihin, the more smart, the more friends you have. O kaya, the less smart you are, the less friends you have. That is positive correlation. The negative correlation, it means that the other increases, the other
decreases. Halimbawa, the more smart you are, the less friends you have. Okay? Or the less smart you have, or the less smart you are, the more friends you have. So, baliktad. That is negative correlation. Pag positive, parehong umangat or parehong bumaba. So, yun yung tatandaan nyo doon. Negative, positive. Sa zero, no correlation, sabihin walang kinalaman yung mga variables mo sa isa't isa. They have no relationship. Experiment. Sa experiment, you have an independent. Sa correlation, walang ganun. Walang independent, dependent. Dito kasi meron kang cause and effect na tinitingnan. Kumbaga, you wanted to know the effect of your cause. So, yung cause is the independent, it can be manipulated. Pwede mong baguhin, di ba? Pwede mong i-modify, pwede mong i-change. And then, dun sa ginawa mong pagmamanipulate dun sa independent variable, dun nakadepende. Kaya nga, dependent variable. Yung magiging effect nung ginawa mong changes. For example, wala pala example. For example, you want to know if um, if alcohol really causes aggressive tendencies. So, meron kang grupo na, let's say, meron kang two groups na yung isa uminom ng alcohol, no? And then naging aggressive. Yung isa naman, hindi uminom ng alcohol, pero aggressive din. Or hindi naging aggressive. So, doon mo makikita, i-compare mo ngayon yung mga naging results ng dalawang group. Ayan. Another studies, qualitative studies. So, dito, you only gather data by interviewing or video recording. So, more self-report din siya. However, you have no objective type of questionnaire or survey. Wala kang ganun. Wala kang mini-measure dito na variable. You only gather data by interview. So, you gather data by interview and then you transcribe the interview and then if you use thematic analysis, based doon sa transcription, magti-teams ka. Ano yung mga nag-emerge na mga team yung interview mo. And then doon ka na mag-analyze nung data or result mo. That is qualitative. More on case study, ganyan. Developmental design. So, ito ay more on sa development. Yan. So, una, we have longitudinal. From the word itself, long, mahaba. Ibig sabihin nito, individuals are observed or tested repeatedly at different points in their lives. So, kung meron gusto mong aralin yung pagiging smart, kapag ba naging kapag ba naging ganito na yung edad niya, magbabago ba yung pagiging smart niya? So, susundan mo siya. So, bigyan mo siya ng test nung 5 years old, bigyan mo siya ulit ng test nung 12 na siya, and then bigyan mo siya ulit ng test nung 20 na siya. And then you compare, diba, kung ano nangyari. Kung totoo ba na habang tumatanda, mas nagiging smart o mas nagiging intelligent. Okay, so, naman na natin, kasi merong next ay, yun yung longitudinal. Yung ginawa ni John Piaget sa kanyang mga anak ay isang longitudinal study na mula pagkapanganak ng tatlo niyang daughters, sinundan niya na yun. Hindi niya na tinantanan. Inaral niya yung cognitive
development ng bawat isang anak niya. Okay? Next, cross-sectional. Ito, kung medyo nagtitipid ka kasi yung longitudinal magastos yun eh. Kasi susundan mo. So, matagal ka matatapos sa study mo. Pwede naman cross-sectional. Gusto mong malaman yung pagiging smart pa rin ng 5-year-old, 12-year-old, tsaka 25 years old. Pwede naman at once, gumawa ka na kaagad. Kumuha ka na ng mga 5-year-old, 12-year-old, at saka 25. Iba-ibang tao nga lang sila. Pero, specific yung kanilang age. Kaya lang magkakaroon ka ng problem sa cohort. Kasi syempre, iba yung, pag sinabing cohort, iba yung pinanggalingang generation nung o age group. Halimbawa, itong mga 12. Hindi mo pwede i-compare sa 5 ngayon. Kasi ito ngayon siya. Or iba yung taon na pinanganak sila, iba yung mga experiences nila. O kaya yung 25, iba rin yung mga pinagdaanan nila nung sila ay 12. Diba? Naiintindihan niyo yun? Na yun yung cohort. Problem with cross-sectional design in which differences between age groups may result as easily from environmental events as from developmental processes. Diba? Kumbaga iba yung mga experience nila nung sila ay 12, diba? Itong 25. Tapos ito naman 12, iba rin yung experience nila nung sila ay 5. Ganon. Kaya yun yung magiging problem. Pero, mas convenient siya, mas affordable siya kung cross-sectional rather than longitudinal. Okay, so another one, sequential. Sequential is combination of longitudinal at cross-sectional combination. So multiple groups of people are tested over time based on either multiple longitudinal or cross-sectional design. So ito yung best way to address limitation. Kasi nga naman sa longitudinal may mga disadvantage, ganun din sa isa. So why not combine them together? So mas lalo mong pinahirap pero mas okay, di ba? So if you have some examples no of research articles na ganito yung kanilang design, comment niyo lang, no? Kung ano yung mga link pwede nating basahin, kung ano yung mga research na that involves longitudinal design or cross-sectional design or even sequential design. Okay, malapit na tayo. Ayun. So yun yung end ng ating presentation. So if you have questions, just comment down below and of course you can comment on the CVSU e-learning platform natin. Yan. Or kung nahiya kayo, pwede naman yung private message. So that's it. Bye!